Hello mga amiga, for this video ako magluluto na naman ng aming pang dinner. Ang unang lulutuin ko pala ngayon ay stir fry beef with white onion at Chinese style. At ginisa ko pala siya sa butter and minced garlic at inamihan ko siya ng garlic kasi masarap ang beef na maraming garlic na i-ginisa sa butter. At tiniglan ko siya ng black pepper, little salt, and dark soy sauce at saka oyster sauce. At ayan na, nilunod ko na itong white onion. Ginisa ko na pala itong white onion na ugan. Inuna ko na siya niluto. Pero half cook lang siya para luto na siya ng crispy. At ayan na, mix lang natin. And then, iset aside na natin dahil maglulutuin pa natin itong pangalawang putahe, itong squid with tofu and enoki mushroom. Igisa lang siya sa bawang and kamatis. At yung pangtimpla ko pala mga nito ay light soy sauce, oyster sauce, sugar, tofu sauce, at kunting asin. Ayan. Ganun lang. Try nyo mga amiga, napakasarap nito. Ayan, done ang ating second menu. At lagyan muna natin siya ng pinatad na coriander. Ayan, dinner is ready. Ready to serve.